Pero sa pinauling tala, 5 na po ang naitalang patay sa magnitude 6.3 na lindol sa Mindanao kagabi. At narito ang unang balita. Nagkakantahan ang mga nagsisimba sa simbahang ito sa Kidapawan City nang biglang nagkagulo ang lahat dahil sa pagyanig ng magnitude 6.3 na lindol. Lahat sila nagmadali palabas ng simbahan. Naghihiyawan itong mga pasyente dito sa labas dahil napakataas ng gusali na kanilang pinanggalingan. Ganito rin ang eksena sa isang ospital. Ang mga pasyente ng ospital ay nagsipaglabasan matapos ang naganap na pagyanig. May ilang nasa hospital bed, naka-dextrose at naka-wheelchair pa. Holy okay, something's holy. Napatakbo rin palabas ang mga mamimili sa isang mall sa General Santos City. Nagkalat sa sahig ang ilang bumagsak na bahagi ng kisame. Lakas ng lindol. Grabe. Ganyan din ang sitwasyon sa isa pang mall sa Jensan. Halos magsiksikan na sa hagdan ang mga mamimiling nagmamadaling lumabas. Dahil sa lindol, sumiklab ang sunog sa mall na yan. Sa laki ng apoy, pati ang mga bumbero sa mga kalapit na probinsya tumulong na sa pag-apula. 2 bumbero na ang nasugatan. Sa kuhang yan ng CCTV sa loob ng bahay sa Tulunan, Cotabato, bigla na lang napatakbo sa kanyang lolo ang isang batang babae. Maya-maya, isa-isa nang nahulog ang mga gamit nilang nakapatong sa cabinet gaya ng mga picture frame, flower vase at mga laruan. Ayon sa FIVOX, naitala ang epicenter ng magnitude 6.3 na lindol, 23 kilometro timog kanluran ng Tulunan. Intensity 7 sa Tulunan at Blang, Cotabato at Kidapawan City. Intensity 6 sa Tacurong City. Intensity 5 sa Calamansig, Lebac at Palimbang, Sultan Kudarat, pati sa Pikit at President Roxas, Cotabato. Intensity 4 sa Cotabato City, Sultan Kudarat, Matanog at Barira, Maguindanao. Intensity 1 sa Zamboanga City. Kasunod nito, may magnitude 5.5 na aftershock na naitala 16 na kilometro mula sa Columbio, Sultan Kudarat. Wala namang inilabas na tsunami alert kasunod ng lindol pero inaasahan pa ang aftershocks. Wala po kaming ini-issue na advisory for tsunami kasi wala po to sa cut-off namin which is magnitude 6.5. Since 6.3 to at saka inland, hindi to magdudulot ng malaking pag-alon dun sa may mga dalampasigan. Para sa unang balita, Jonathan Andal, reporter. Dak lang, sunod. Papalang kilitan ko agad. Uy, di daw magpanik. Relax, di magpanik. Kilawam, di magpanik. Okay lang. Kilang ma'am. Relax lang. Relax lang, relax. Relax lang, relax.